Good morning, Masbate. Andito na kami. Nakikita ko na si Chinito. Ayan, maasa na naman kulay. Nakikita ko na yung... Ay, pa. Inuuna mo na pong palabasin yung mga truck. Nakikita niyo ba yung mga truck? Ayan. So, madaong na kami. Ilalabas muna yung mga truck. Sir Argel. So, we're here na sa baba. Pag-smile ba? Tawag ka ni Kuya ba? Hi daw sa mga boys. Eh, hi daw sa mga boys. Hi, boys. Ay! Ang ino. Napapasok na kami. Palabas na pala kami. Andito yung maleta natin. Oh, tama-tama, Brenda. Halika na. Dito na kami, Masbate. Yan. Kumikirot pa? Ha? Gusto mo to? Para may ano ka? Parang tungkod ba? Morning! Ito ka po kami. Picture ba? Ay, good morning. Nandiyan. Andito na rin. Wala. Boys lang. Ay, nasan ba to kagabi? Hindi kita naikot. Hi. Thank you po. Hi. Andito na po tayo. Ah. Dami rin nating boys. Picture lang sa Radam. Kaya picture naman. Saan po ito? Saan po itong mga... 1% naman lang na eh. Naman. 1% naman eh. Boy, yan na mo kayo. Dre na, Radam. Aray ko. Pinilit ilagay yung ano. Pinilit ilagay yung sarili. Ayop ka, Gwen. Tanawa yun. Kaya nga. Aray ko. Ba't ka naunang? Ayaw ko. Anak, ayaw mo pa. Ayaw ko. Papanggap. Kaya? Diba? Pero wala pa kami balak ninyo kusan. Kaya rin hiningal. Oh, yan. Ay, aray ko. Aray ko. Wow! Wala pa? It's a prank. It's a prank.
Lipat na lang tayo. Dito na kami, kainan na. Ayan. Ito na. Uy, ampalaya. Mga mata nagbaka? Okay lang po. Ampalaya. Ang palaya, oh. Ano po ito? Ang palaya po. Ito ano po ito? Baka na siya. Ah, ganyan ba? Baka mag-apply siya. Ampalaya. Yung mga bikers, Dahil pyesa ngayon, meron silang contest na yata ng mga cyclist. Mga nagbabike. Uy, okay na to ate. Hindi, buhat na ang duha ka. Guy. Okay na ka na. Akira na naman kay mayaman at mo. Di man basig masobraan ba din naman. Sayang. Kanang mineral. Sa inyong ulam namin ngayon, meron tayong corn beef na nilaga. Wala, naapag ngayon. Yan yung kambing. Pansit. So talaga na patunayan na ano kami, rodeo capital. Gutom kami talaga. Puro beef, tapos may kambing. Ayun. Laman. Kambing. Murag one day siya kami. Lumi. Ay, ang lambot, Thank you, ma'am. Malambot pa. Sabay na kayo sa amin, ma'am. Ito lang po kasi ako. Lasing pa ako. Di pa ako. Higop ka sabaw. Sige na. Go. Akin man to. Ako na, simawin na ako ni Pinatuna. Saan yung akin ito? Diba? Alam natin kung paano. Bago lalo na may asin. Ang sarap ng bulalo nila. Hindi yan. Okay. Sarap. Tatlo ang palaya. Ito. Tikman mo. Hindi, yung beef. Hindi mo kung ano siya Kambing, guys. tender. Ay! Lambot na. Mas malambot pa sa'yo. Ay. Sarap. Eh? Casa Isabel. Ah, sila. Sa baba. Taas. Dito naman sabihin. Ang hotel. Grabe ka kuan. Kaya? Pag mata, huwag inumin ng tubig. Nanginigmog ko. Ha? Ano ko ng... Sa bidet nga raw siya. Ginagawa. Nga naman. Hi guys! Andito na kami ngayon sa aming stayan sa may Casa Isabel at Kawatan to na yun. Kawayan! Masbate. Guys, ang ganda ng unlad guys. Oh. See, tingnan mo. Oh, pang family tour ba siya or for friend, barkadahan package siya. Ito pala yan. Tapos meron kami magaganda. Lagay ka na te! Makita sa video. Nakuha na mong tingin. Uy, bayo na ikaw ay. Makita sa bayan na ikaw. Murag babae. Babae, kabukasya ni Angelica Jones. Bam bam pam. Ay, yung ano, phone? Pampamor. So magpapahinga muna kami guys. See you later. Kawayan, hindi na kami magpapadisturbo sa lunch. Kung magugutom man kami, may magutom sa amin, pwede kaming lumabas o sumakay lang ng tricycle at bumili ng pagkain. Kasi yung staff namin na nag-asikaso sa amin, alas 3 na daw siya natapos. So kailangan yung gumising na naman para mag-asikaso sa lunch. So mas better, magpahinga siya, magpahinga kami. Then pag nagutom ako, kasi mag-inom ako ng gamot ng lunch, kami na maghanap ng pagkain. Then I'll see you later.
mas may kailangan naman ng pahinga kaysa pagkain kasi nakakain na kami ngayon sobrang dami na pang ano na to pang hanggang merienda na to sa hapon. Ewan ko na sa dalawa dyan. Tapos, 2 days na yun. Basahan tayo na. grabe yung pagkain guys, ang sarap, grabe. Ang dami. Ito yung kambing, baka, kaldereta, pansit, ano. Anyway, mag-charge muna tayo at mag-upload kasi nga para may income tayo at nagmamadali na mag-ios. So I'll see you later. Kawayan! Masbate! Unta makatilawig mga lalaki. So that's all for now. Ang mahaba-habang biyahe namin Asan mo ba yung sa aming Masbate. So see you later.